Suka o gadgets nga wala gamita. Tunganon ta, paglansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, ang ref ayaw pirmi abri sirado. Magdagino ta, pahinumdum kanimo. Ikan sa Sipalco. Wow, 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 wow. Suka o gadgets nga wala gamita. Tunganon ta, paglansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, atong power supply kulang kaayo. Magkahiusa, pahinumdum kanimo. Ikan sa Sipalco. Wow, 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 wow. Sa panahon nga gamay ra ang supply sa kuryente ug mahal ang pagpalit niini. Magkahiusa. Dagino ta. Click on sipalco.com for more. Pahinumdum kanimo. Ikan sa Sipalco. Wow, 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 wow. Hi guys! Maayong hapon Luzon, Visayas and Mindanao, and mag-uban-uban na pudta karong hapuna sa Afternoon with Miss A, right only here sa Oro Broadcast Media. Time check, it's already 3:08 in the afternoon, and this portion is brought to you by Bell's Refreshing Juice, Sipalco, and Sante Barley. Okay, mga ka-online friends, kumusta ang tanan? Kumusta ang inyong hapon? Maayong hapon sa atong mga ka-online friends nga nagtanaw karon, labi na dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Maayong hapon sa atong Doña Maria Elena Rolona. Nasayop na sad ko. Sister Doña Maria Elena Barcelona Rolona. So kinahanglan ko muutong para basahon ang iyang pangalan, kitaas-taas gid no. Ana gina siya basta mga Donya. Maayong hapon usab kang King Daniel Jacinto nga nagtanaw karon. Thank you so much sa inyong patuloy na pagsuporta sa atong programa sa Afternoon with Miss A, right only here sa OBM. And once again, nangayon na po kong support sa inyo ha. Do not forget to like, to heart, or to wow, and also share our program this afternoon. Kaya ang atong topic, are you ready to date during the pandemic? So ready ba mo karon, di ba? Nabantay mga dapat i-follow nga mga safety protocols.
na dapat social distancing, dapat we should always wear our mask, our face shield. So unsaon na lang ka kung makig-date ka tapos dili makita ang imong tanan nawong. Unsaon ka, ready ba ka to ready during the pandemic? Maayong hapon usab sa atong pinakagwapo dinhi sa OBM, way laing gwapo. Sa Gugma Istoryata, Guapito J, MJ Estrella Quijada, pwede ra guro mag-date sa balay. Agay, mahiligi ka sa balay. Nganong balay gid ha? Ikaw lalaki, ikaw na lang ang mag-adjust. Ikaw na lang muadto sa balay sa girl. Wow, ana. So, mo ba na imong gibuhat? Guapito J, so ikaw na lang iadto sa balay sa imuhang palangga. Agoy, naay pahabol. Asa dapit daw kuno nga part sa balay mo mag-date? No? Dito ba sa balkon, sa outdoor ba, o sa indoor ba? Basta ang iyaha lang gyud ani Sir Litz nga siya gyud. Lalaki man siya ang mo-adjust, siya gyud ang mamisita sa balay sa babae. So, dili kayo gasto no kay balay lang. Okay. So are you ready to comment mga ka-online friends? Huna-hunaan niyo ayo. Are you ready to date during the pandemic? So, comment below, and sa mga nag-celebrate karog birthday, happy birthday sa tanan natong mga ka-online friends nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karon. And you can also greet, ipa-shoutout nato. Kung sa inyong gusto i-shoutout, shoutout. Shoutout nato ang inyong mga loved ones nga nag-celebrate sa ilahang birthday karong adlaw, petsa June 22. Happy birthday sa inyong tanan. So parang kailan lang, June 22 na. So matatapos na ang buwan ng June or ng Hunyo. So ready na ba mo mag-July? Gamay na lang yung kulang. July na. Then sunod sa July, tunga-tunga na gid no. Ang July is tunga-tunga na gid siya para mahuman ang tuig. Sabot magsugod na day countdown kay hapit na gid ang Pasko. Bare months na din after. So dul-dul na gid ang Pasko. Remember, di na gid nato ma-feel because of the pandemic. So sa atong mga viewers karon, comment below, are you ready to date during the pandemic? And I will give some tips. Magbibigay ako ng tips sa kung paano nga ba mag-date. Kung ready na ka, unsay dapat buhaton mag-date during the pandemic. So yan. Check natin kung sino pa yung mga nanonood this afternoon. So yan. Do not forget again to visit our page sa Aura Broadcast Media. Paki-like and share na rin sa amo ang page sa OBM. Para mas layo, mas daghan ang mag-like, mas layo ang ma-abtan sa tong page. Kaya the more likes, the more nga mag-share, the more viewers, mas daghan ang makakita sa atong programa, mas daghan sila ma-learn, mas updated sila sa mga gakahitabo dinhi sa tibuok, dili lang sa syudad sa Cagayan de Oro City, but also outside the city. So, hindi lang pang sports or di lang pang pamilya, pang sports, pang international pa, or hindi lang pang local, pang national, pang international pa. So, nga na ang atong OBM. Napun tayo mga ka-OBM sa UAE. Napun tayo ka-OBM somewhere in Iligan. Ka-OBM na to. Daghan kitag mga ka-OBM. Gagahatag sa ato ang mga updates. So do not forget to visit our page sa Aura Broadcast Media kasi pag i-like mo yung page natin and i-share nyo, so ma-update mo sa unsay mga latest news. Okay. Hi! Maayong hapon sa 200 viewers. Thank you for watching Aura Broadcast Media. Labi na sa itong programa karon nga Afternoon with Miss A. Paki-comment na lang po, are you ready to date during the pandemic? Ready ba? Okay, for sure, diha, daghan kaayo ka ng marami tawag, kung sa lawom pa kay marang na-stranded or kung sa Bisaya pa natanggong daw, na-stranded sila sa ilang balay kay stay at home lang man, or na-stranded sila sa ilang barangay or sa kana nga place because they cannot just go home because other places are under MECQ or pwede strict yun kayo lahang kuan, nag-ECQ yun sila because the number of cases sa COVID-19
kay ga-increase. So, busy kaya akong because. I cannot date because, so na yung mga nga nga reason. Ikaw, ready ba ka nga mag-date during the pandemic? So, say yes or no and paki-explain bakit yes and bakit no. So, mo na siya, if you really feel so lonely, karon yun nga pandemic, and murabag kauyabon na gid kay ka. Naaba ka ng mga pagbati. Si Guapito J, kung nagtanaw ka karon naaba ka na nga pagbati nga, ay no, na naman kayo yab, pero sa mga single nga nagtanaw karon diha, gibati na ba mo kauyabon na gid mo? No, nga gusto na gid mo mga date. Are you ready? So comment below if you're ready to date during the pandemic. Mag-comment din kahit no. So ito, magbibigay tayo ng mga tips kung bakit o paano nga ba maging ready or paghahandaan kasi nga may mga times na this is totoo to. Reality talaga na meron tayo mga mental health issues. Kasi lagi lang tayo sa bahay, stay tayo palagi sa bahay, hindi na tayo nakikipagkita sa ibang yung mga kaibigan natin, no? We're not doing what we used to do before. So medyo iba na. Maraming gitawag na tong new normal. If you're anxious, ang dami dito, meron kang mga, if you really want to go on a first date, na minsan kasi, nakay na ila, virtual lang. And you really want to see each other, kaya lang, walang ingon nga, maglisod because of the pandemic. So, nga na. So, going on a first date is often nerve-cracking, but going on a first date during the pandemic can be can be special too. So, marabag, something constant siya. Bag-usad, no? Okay, we usually go on a date during the old normal. But now, in new normal man, unsaon, labi na sa kanang mga, wala pag yun, nagka-jowa, nga mag-date-date lang sa bag. Getting to know, mo man ang importance of the courtship or the dating stage because you really want to get to know each other. So, on the top of all the usual things to worry about, like, kinahanglan mong gunin mo i-deal po ning mga certain challenges. So, unsa man mga challenges or crisis in our lives, kanining giatubang nato nga pandemic. So, dapat ba, then you decide, dapat ba gid ta mag-meet virtually or in person na? Dapat ba gid nga makahulat pa or magdali na? Because depende man sa situation. Mo na mingon nga, it's worth the wait. So, hulat-hulat lang sa, utong-utong lang sa nga mahuman ni pandemic, nga makanamalasan na bitaw, dili kita ang cases sa COVID-19 or kinahanglan na gid mo magdali kay inyong edad nilapas na sa kalendaryo. So, kasi naigo, bato-bato sa langit, ang matamaan ay huwag magalit. Agay, skita toy. Igo Okay, so, muna siyang gingon, no, nga, nagi mga less than ideal circumstances to meet strangers. Kanang nagsabot na gid mo nga magkita mo apan wa na po na dayon tungod kay nag-MECQ. Nagsabot na mo nga magkita mo or mag-date mo, wa pa gid na dayon kay mo gitong panahon last year, example lang, last year mo gid pag lockdown, national lockdown gid to, no, nag-national ECQ ta nga sa classroom may batas, bawal lumabas. Oh, sino nag-LSS niyan? Nag-LSS ko Di na ako mapungan akong self but makakantagid ko sa classroom may batas, bawal lumabas. So nag-anniversary na si Kim Chiu yung kantaha. So mo nang gusto kay ka mag-date but na-absan mo sa lockdown. So mo to nga kastaas to nga pag-lockdown, hinay-hinay nga pang-lift tong mga ECQ, nahimo siyang MECQ, tapos nag-GCQ, MGCQ. So, hinahinay nga gipang-lift, antun nga nisaka na po ng ang number of cases sa COVID. And then, na po some places all over the Philippines nga nag-lockdown or under strict quarantine or ECQ, MECQ. So, nga dili pagid mo makakita. Pagin mo magkita. So, dili pa panahon. Manang, we have the right love at the wrong time. So, nga na. Mapapakanta ka na lang. So, feel na feel rabagid kayo na ako.
Ito, maayong hapon sa atong isa sa pinakagwapa sa Oro Broadcast Media, Wailain. Jules Sumastre Brave. Thank you so much for watching, ma'am. Ikaw, ma'am. Eto si ma'am. Are you ready to date during the pandemic? Ano sa meaning? In a relationship ba ni si ma'am or single? Single but not available. So, namin nga single but taken. Mura single but naingon nga single but single but taken. Napoyuban nga single and taken for granted. And get taken for granted. Ayan. So, klase-klase good. So, mo na siya nga, ang uban diha, no, murag, taas-taas nga panahon nga, way uya, murag ready na gid siguro, pero timingan lang man gid, nga nag-pandemic man, so unsaon man. No? Ready ba ka gyapon ka makipag-date? Di ba ka mahadlok nga makipagkita? Basig ka ng imuhang ka-date? Na siya'y virus nga dala-dala. Sumuuyon ba mo? Mga ka-online friends nga, i-require ang swab test or rapid test before dating. So, kay ka-present pa nga, negative gid ka. Kay para sa mga kuan, dili lang gid kayo, dili lang gid nga ingon nga ma-worry mo, no? Nga gastor-storya mo diha, maglagsik inyong mga laway, biskan pag magdugol mo, di mo ma-worry kay kamo duha man negative ang inyong result. So, mo na siya. Pero biskan pag negative, sa panahon karon kinahanglan man gud sa gid i-follow nato, no, ang physical distancing. So, ingana, dili na nako ipalawom pa. Kay murag na daghan mangutana. So, mo na siya nga, ang uban, they really feel alone, especially sa karon nga panahon. Diba? Pandemic, always stay at home lang ka. Nya ko ikaw, single ka. Isa ka tuig ka pinakanadi as balay, wag yun na-expose imong beauty dye or jong. So, kinahanglan na lang yun ka virtual dating lang sa or unsa man gid imong gusto lahi ra gid tong imuhang matouch, imong makita, no? O makita nimo iyang pinakagwapo nga smile. So, mo na siya diha nga, if you really feel so anxious that you feel na kanang anxious na kay you feel alone, no? So, it's cold. For example, ulan-ulan, like for this month of June, daghan kay ulan-ulan na mga rainy days, no? Ulan-ulan nga mga adlaw because month of June, medyo ulan nun, up to July. So, buta na itong ang katugnaw in the middle of the pandemic. So, isa lugar na siya sa mga gibati ug mga kamingaw. Kay lami man gid i-cuddle during ulan-ulan. Kamo, lami ba i-cuddle? Nagkadal-kadal ba mo during ulan-ulan? Then, that's rational enough nga ma-stress ka ba? Kay because, usahay ang panahon lagi kay medyo mingaw. Kay you always stay at home during the pandemic. And then, kadito na kay ka, kauyabon na kay ka, gusto na kay ka makipagkita sa imuhang ka-chat or imuhang panguyaban. But maglisod man ka kay lisod mo kita, labi nag-ECQ or nag-MECQ ang ilang lugar. No? You really feel, nakabitawan ng mga gipang bati nga, di nakakasabot, nag-anxiety attack na ka. Daghan na. No, very common ang atong anxiety attack, labi na karong pandemic. So, very important yun kayo ang atong mental health. So, pero very important yun. Ngayon mayon ka nga, it's okay not to feel okay all the time. Do you agree that it's okay not to be okay? Kaya dapat, ito si Ma'am Jules Brave Sumastre, mental health man yung iyahang issue sa OBM. And okay ra good. Nga, i-acknowledge nimo nga dili ka okay. If you're not okay, then you're not okay. Dili lang ka nang bitaw magpa-pretend ka that you're really okay. Kaya the more man ka nga maragi, kuana nimo ba nga dili I'm okay but deep inside dili day ka okay. Bothered kay ka, daghan kay mga huna-huna nimo. Nga ingana ka powerful ra ba nga tuang mind. Nga dili kay ka maka express sa imong gusto ingon because even you cannot really explain unsa imong kaka-feel. So nay mga ingana no, labi na sa atong mga single ladies and single men nga they really feel so alone.
labi na karong pandemic. Kay murabag gusto na sila nga mag-date or mangitag someone or ilang mga pangasawa for example or ilang mabana, but because of this pandemic murag napugnan gyud. Napugnan. So di ba ang gugma pugnan pay baha pero karon lahi gyud. Di mapugnan ang COVID-19. Mo spread gyud ang virus. So wala kay choice but magstay at home lang sa mahimo virtual lang sa inyohang dating. Yeah, you can still date but you decide sa inyohang duha kaya ba ninyo hanggang kailan aabot. No, hanggang kailan kayo mag-online dating. So na yung mga nga gaka-stress na mo because you really want to see each other na. LDR pagid mo, mura bitog duol ra mo but so near but yet so far. So na yung mga na-anxious na to nga mga single men and single ladies diha. Single men and single ladies. So are you dealing with general dating anxiety? Nagdeal gakabati ba mo mga ani? Eto, maayong hapon kay Sir Giovanni Juan Salibon Noval. Ang sabi niya, dili ko sugot og virtual Miss A. So unsa man imong gusto karon sir? Labi na kay pananglitan na imong inigugma. Nag-MECQ ang ilang lugar. No, ubay-ubay mga isa ka bulan para bagyod. Labi na diri sa Cagayan de Oro. Makikita bigid ka, maglisod magig kag sulod ang lang lugar. Unsaon man nimo Sir Giovanni? Mayong hapon diha sa imo ha. Sige, paabuton na ko ang imuhang reply. So, or imuha bang anxiety caused by the feeling unsafe about dating right now? No, di ba? Daghan gyud kay ta nga we should really we should really be aware of what we think, how we feel, something like that because very important kayo ang atong mental health. Nowadays, daghan kayo nag-anxiety attack because of the pandemic. And makaingon ko, ako ha mismo, ako nakaingon ko nga, strong man ko nga pagkatao but niabot sa point since 1 year kapi na manggutaan ng pandemic nagatubang and nanagita by next month tunga-tunga na gid ta sa tuig no nga mahuman na pud so mag 2 years na pud lugar puhon so medyo dugay pa gyud ning pandemic. Nanagita nga kanang gusto nig kinato even ni dili lang gyud sa ingon nga go on a date makig-date ko wala man gyud po i-date. Pero kanang gimingaw na ka ba nga gusto na kay ka makakita sa imong family. So kana nga feeling, di ba nga, pero ang imuha mong gunggiyon na is ang protection nga you want your family to be safe. So kinahanglan lang sa i-distance lang yun sa nato atong self sa atong mga loved ones. Mo nang gitawag nga, if you really love that someone or if you really love your family, may kinahanglan ka mag-sacrifice para sa ilang safety. Eto, puslan man nahigugma, wala na ikahadlok. Magunong bahala na diha pang pandemic. Unsa may unong ani Sir Giovanni? Unsa ning unong? Unong sulong na. Ano lugar? So if the latter, remember that it's okay to wait until you feel comfortable. So it's up to you. No, but if you feel so nagtawag ani di na malitok. So if na-anxious ka because of this pandemic, kay naman good kay nagduha-duha ka ba? Nga kailangan ba ka makipagkita? Na ang eagerness to see each other. Because lahi ra man gina magkita kaysa virtual. But imo sang gihuna-huna ang safety sa imong family, labi nagnaamoy mga senior citizen. Nga kailangan nato proteksyonan. So, unsa kay maayo no? Dapat mag-rapid test na mapakitaay mo unsay test result or kinahanglan pag swab test ayaw mo magkita ka na mas safe gyud na para makaingon gyud mo nga safe ra o wala mo'y virus nga gidala-dala duha. So muna according to Tammy Shackley nga there's no rush. O depende po ning there's no rush. Dabi ang edad yun kay kuan na nalapas na lagi sa calendar. No? Pero na may mga purpose ang tanan good. If it's really the right time nga magkita mo, everything runs smoothly. So mora na ang gingon nga hilo na gid ang tanan, magkita gid mo. Pero kung nagplano na mo, nagkita mo, tapos nag-lockdown, nag-MECQ, then maybe it's not yet the right time. So magpatuo lang sa atong atong gobyerno nga stay at home lang sa ta, iwas sa ang kita-kita, iwas sa ang mga events kay makahulat ra ang tanan. So
So, naiuban po nga wala nilagi time. Depende maguna, oy, kay dili lagi nato matagna, di ba? So, manang gingon nga, we have the right love at the wrong time. So, matod pa ni Sir Giovanni who wants a Libon Noval. So, Sir, taas kag ngalan, no? So, Don lugar po ni, kaya mga Donya, tagas mangalan. So, ikaw po, taas man imong ngalan, so, mo ni mga pangalan sa mga Don. Don Giovanni who wants a Libon Noval. Ang bagay gid kay Sir. Mura ganahan ko sa topic ba? Magunong meaning sabay-sabay till death do us part. Murag mauna. Okay. So, mo din na siya. Okay, dating. So, sure na bagay ka, when you date someone, mura pa dapat po doon na to, di ba nga, basi nag-date lang ka because you're after sa, unsa mong giapas? Or lingaw-lingaw lang? Or ikaw ba ang type nga, makig-date ka, serious type ka, bitaw nga, makig-date ka sa tao nga imuhang, syempre, kaning i-mention ni Sir Giovanni nga, till death do us part. May yung kag till death do us part, syempre, imong pakaslan. No? Ang tao nga, you want to spend your life. No? You want to spend that person for the rest of your life. So, na yung mga ingana. See, more advices pa, Sir Giovanni, para sa atong mga ka-online friends nga nagtanaw karon. Hi, mayong hapon sa itong 300 viewers. Thank you so much for watching. Are you ready to date during the pandemic? So, muna siya itong topic karong hapuna. So, naiuban lagi nga, na-anxious na gid sila, no? Nga, if mag-physical dating sila, unsabay, grabe physical dating gid. If mag-meet sila, no? Nga na gid, mo nang itawag nga, virtual ba or physical ba ang pag-date? May kag-physical dating, magkita ay gid mo. So, dapat ba mag-rush? No? Dating when approached with a healthy mindset gid dapat. Including inyong sa may inyong intentional goals, then can definitely boost your mental health. Okay. Kita ra ba tanan dapat nato ampingan ang atong mental health. Okay, labi na nga karon pandemic medyo lisod gyud no. Daghan gyud ta na nga nag-anxiety attack. Kani, those who are lonely and feeling depressed often feel much better when they reach out and date virtually or in person. Kina-depress sila, they really feel so lonely. Kaya nga na ba, kay lagi time nga kauyabon na, nag-pandemic pag yun. Lahi mangguning, naakay-ing-ani nga mga pagbati because gwapo mong gunang naakay kasturya pod. We are social being. We cannot survive without other people. Naman na yung no man is an island. Itagyod, dapat nagi uban tao kay kung wala kita ra, do you think you will survive? Mabuang ka ginuna-una, no? Sir, sa uban like, ganahan sila to be alone, but how long? O sa kadako na mga introvert, for example, how long nga ganahan sila nga alone lang sila? Nga wagid sila makasturya. So, naman yung mga moments sa atong kinabuhi that kinahanglan po nato i-express, no? Natay mga gusto nato pagawsan sa itong gibati because we are social being, we need others, we need comfort, we need care, and mo ni siya nga mga panahon nga maagi ka o ma-depress ka. Kay, what about you feel so empty, nakulang ka because kulang ako kung wala ka. So may mga pakanta-kanta pa. So mo na siya, baka itimbang-timbangan sa nimo ha. Are you okay? Virtual or in-person nga dating? So some people may find, some people find that they withdraw when feeling lonely. Which can create a negative feedback loop that can contribute to depression. So siya lang isa. Kaya bitang, what are the signs of depression? Because you really feel so lonely na depressed na ka. Gibati ba kag ingani mga ka-online friends nga nang di ka ganahan, you always feel so tired. You don't feel like going up you don't feel like doing the household chores, you don't feel like going to your work, you don't feel like eating, murag mas gusto lang ka matulog. No, gusto lang ka magligid-ligid and mag-procrastinate. So it's one of the signs that nag-depression na ka. Watching Netflix, for example, or scrolling through social media maybe feel good in the moment, but it won't break you out of the loneliness cycle. So yes, tinuod, sometimes when you really feel so lonely, malingaw na lang ka through Netflix,
or through social media, and after that it's just a temporary, no, nga mailingaw ka. But usahay, you really feel so empty nga mura bag pangita kag someone to love me or someone to hold me. So gimingaw ka na kay grabe naman sa mga ka-online friends. 1 year ka pinapunta, no? Di ba? So, mo na siya. Then, sige, siguro, if gusto gid ka to date someone, okay, pwede naman nga as of now virtual lang. Di ba? Agree ba ka? Kung kisabay nagtanaw karon, agree ba ka nga virtual lang sa, and then pag okay na, medyo minus na gid ang kanang number of cases sa COVID-19, if nag-decrease na gyud, then mag-set na din mag time. So, ang first thing is make sure you feel like your best self. So, kana gid una dapat. Nga maka-feel ka, sure ka nga your best self. O na yun, di ba? Before you can love others, you have to build yourself first. You should be the best version of yourself. Kaya nga naman. That's the best thing or the best part of it that you can really because you are now the best version of yourself. Makaingon ka nga, you are already whole, no? Kana bitaw dili ka empty, whole na ka, even sa imuha lang kaugalingon, happy man ka, labi na how much more kung naay mo abot sa imong life. So bonus ka, you kung 100% ka happy being alone. Kinaman po'y moingon ka nga alone but not lonely. No? Naman po'y moingon nga alone but lonely. So naay difference being alone and lonely. Kay mo yung kag-alone, nag-inusara lang. But dili siya sad. Pero naay nag-inusara, nga sad siya. So, ana na siya mga ka-online friends. Char, marabag, marag expert. Dili lang. Base lang to siya sa ako lang to mga nabasa nga i-share na ako. So, start by getting ready in a way that makes you feel mentally ready and confident. So, kana, kung ready na gid ka, and naay ang confident, okay, isara ba na siya sa kanang magdala, no? Imuhang self-confidence. Na for some people, this might mean ordering clothes they know they feel good on trying out new makeup. So, pagwapa-gwapa na dayon ka. Now, for once, it might mean engaging in a self-care ritual so they feel more relaxed and nervous about the idea of putting themselves out there. So, ang next mga ka-online friends, decide what kind of dating you're comfortable with. Kung sa man imong gusto. Since nagig kay natipuhan, nagig ka nakakrush, nagig ka na nag-chat-chat na mo, na may communication, then you decide. Virtual lang sa bata because nag-MECQ man dani. Virtual lang sa bata because pandemic pa man, dili pa pwede. You decide, nagsabot mo. No? Or kinahanglan na bagid ninyo magkita, kay lahi lang magid mag-meet mo in person. Lahi lang magid pod, di ba? Biskag sa online, biskag sa teaching, sa education, naagi difference between online lang and the physical, no? Kanang sa classroom setting. So in other words, location is the main issue here. Are you open to dating a person or do you prefer to keep it virtual for now? So unsa may location ani virtual lang sa or in person ahaman mo magkita. So dapat comfortable ka and you decide asa man gid mo mag-date. So sa karon nga kaditon ka uyabon na gid ka, no? Naon yung magstorya mo virtual lang sa bata para sa safety nato, no? Protected ta or mag-meet ta in person. Ay mga ingana nga mga pangutana. So all decisions involve a cost-benefit analysis. So do the risk outweigh the rewards in meeting this person? So mo bitaw take risk or hunahunaon pagid nimo, no? Are you willing to take risk, no? Kinahanglan ba nga ibutang pud nimo imong kagalin maalanganin sad ka nga dili safe magid pa nga mag-meet sa karon. So daghan ingon, no, many experts they agree nga it might be the best to do to start with a virtual date. So siguro ana, what do you mean by virtual date? Video chat lang sa sabot-sabot lang sa mo, mag-start lang virtual date because it's still pandemic, and then kaning dating virtually allows you to get to know the other person on a more intimate and emotional level. Do you know that one of the best the key to have a healthy relationship is communication, constant communication.
So, ang nakagwapo karon kay ang communication nato mga online friends na namatay social media through Messenger or unsa pay mga lain diha nga app like Instagram, Viber, sabay pwede na gid kay mo mag-video call. So, pwede na ang inyong virtual dating ana. So, magkitay mo, no, more intimate siya. And then, it allows you to observe their health and your health practices from a distance while you decide if you want to meet this person or not. Tinuod na siya. No, diha nimo makita ang iyahang health and iyahang health practices. Biskan pa og virtual dating lang sa. And keeping it virtual might also help you to relax. Virtual lang sa kay since di pa man mo magkita, magsige lang sa inyong communication through virtual muna. Muna siya. It will also help you to relax. So next, eto, whatever you do, set boundaries early on. So kailangan talaga, no? That make your list what makes you comfortable and have it to prepare to kindly share with your date. So maghimo kag list. And then, kung sa imong gusto i-share, then, of course, para makapaminaw sila and maka-understand nila and ma-process nila. So, pero kaniha mga ka-online friends, do not let someone pressure you to do something you don't want to do. Kaya in virtual ra ba, narabay mga demands, no? Pwede kuan, patanaw daw ko sa imong room, something like that, no? Mga demands lang. Pero careful ka. Ayaw pa-pressure ka na, patanaw daw ko sa imong outfit ron, something like that. So, narabapod tayo mga virtual dating, careful ta sa mga tao nga itong gina-date kay, basig lahi po nilang intention. So, yung nga na. Then, don't let anyone push you into an in-person date if you don't want one. So, kaya na-pressure lang lagi ka kay because you're running out of time. Why you're running out of time? Because basig na ka sa tunga-tunga sa imong kinabuhi and you're still single. So, dili magpa-pressure. If a person you're talking with doesn't really respect your boundaries virtually, chances are they will be disrespectful in the long run. Respect. Take note, mga ka-online friends, very important kaayo. Diyan nimo mabalaan. Okay, first thing, mag-virtual pa man mo, chat-chat pa man na. Diyan nimo makita, no, kung sa bagyod, kung garespetoon ka niya, biskag sa virtual lang. Then if a person is not really willing to honor a request to move slowly and respectfully, then this is a serious red flag issue that should be given careful consideration. So dapat na ginamurag, imo na yung timbang-timbang, padayon pa ka kung date aning, ingani na magay siya sa virtual pa lang ingani ihang personality, so how much more kung magkita na gid mo in person. Then, if you land on a virtual date, so try nimo nga mag-plan ka ahead, no? Kay makatabang man na, no? Can help make a virtual date feel less awkward or strange. So, pagwapasid ka, kung si mga tips ana, if you really plan to go on for a virtual date, prepare your space. So, a virtual date can be made special by setting the stage as you would for an in-person date. So, a tidy background, no? Dapat, kung virtual date man, gwapo imong background, limpyo, dili man yung kaingon nga, pwede ka mag-outdoor, depende sa inyo ha. Kung asa ka gusto, pwede sa imuhang room. Basta, limpyo, comfortable ka. Then, ang importante po ang communication, no? The way you talk is really a very strong first impression. Siya gwapo kay siya bay, pero bati kay siya mo storya. So, na yung mga ba nga mga turn off ra ba dayon? So, taro nga lang, ang sa ako lang po, kanabitang, sa iyang pagstorya palang daan, mabalaan na nimo nga humble siya, nga taas siya respeto sa imuha. So this may mean making the bed or clearing a sink full of dishes that are in view. So, another, you can go for a walk before and after the date. Ano sa man? Walk around. Pwede ka mag-tour sa imong balay. No? Make sure nga limpyo imong balay. Mag-tour ka, pwede nimo i-tour sa inyong garden or i-tour niyo sa balay. Pero kung dabi, gamay na kaya mong balay, ma'am. Wala pagin mo mga balay garden. So, aman nimo i-tour. Tour nilang ka sa balay, kusina, o padi mo hang kuan, tour nimo siya kusina, sa bathroom, and sa imuhang bed. So, no? Dining room.
Another, you can also put away distractions no kung virtual. Magpalayo ta. Lahi ra ba ang virtual karon kay madunggan naman natong mga tingog sa atong dikit-dikit labi nang nata sa silingan no, madunggan ang mga manok, madunggan ang mga moaw-aw nga mga iro. Daghan kitag mga dunggan. Then you decide on the theme for the date ahead of time. Sabi mga theme. Tumatong ingon, sige, outdoors at karon. Unsa man yung gusto. Or kung naamoy pool, o sige, magdungan tag ligo swimming pool. Outdoor ta, ang atong kuan is swimming. Swimming sa inyong dating pero virtual. Or pwede mo mag-order og the same type of food. Pwede mo actually nga mag-watch mo og movie. Dungan mo no. Kaya na naman ang mga dagan kitag app nga makadungan mo watch movie online. Pwede po niya, you can try cooking together. Unsaon man na. Siguro magpatudlo ka if maayo kaayo siya muluto then okay, kanang gusto ko magluto ani, can you teach me how? Or siya mo offer nga, I'll teach you how kay kabaluman ko unsaon na pagluto. So nga ang mga parts sa pag-date virtually, nice po na siya. Another. So kana siya. Do an online tour. Ahaman nimo siya gusto i-tour. So, amo lang to siyang mga tips kung gusto ka mag-date virtual. Dagan magpwede. You can order the same food, you can watch the same movie together, virtual lang, kaya dagan naman tag mga online app. You can mag-tour mo, no? I-tour ni mo mag-tour siya sa iyang balay, mag-tour pag kasi mong balay para makakita siya. And then, you can eat together, you can ansa pa man, you can share or talk anything under the sun, mga ingana. How about if you land on an in-person date? So, if you decided nga, di na lang ta virtual. Kasi gusto man gid nako nga mailak ka. So, after the virtual dating, nag-meet na gid mo in person. So, unsa may mga kuan? What are the follow? Be sure to follow the guidelines of kaning mga safety protocols when you go on a date. You should always wear your mask. Practice physical distancing. Meeting in an outdoor setting dapat dili sa mga indoor ha. So abisag-asa na mabasing mga biglang liko na yan. And minimize or avoiding physical contact. So paano yan? So near, yet so far. So dili mo makatouch, walay mga ingana kay syempre pandemic ba ya? So, bawal lang sa. Magmask lang sa. So, di mo makita yung tinuod nga kagwapa o kagwapo. So, although these practices can sometimes feel awkward. Awkward yun because they do set the stage for showing mutual consideration. And na siya mga thoughtful boundaries. So, unsay may mga tips ani para ma-maintain ang physical distant date ideas. Kay gusto man yun lagi mo mag-date during the pandemic. Mag-picnic lang mo, kay kana outdoor man na siya. So kung magkaon mo, magdistansya lang, medyo layo lang, mag-storya mo, go for a walk or a hike. So when you go for a walk, syempre, dili man kayo mo mag-atubang. No, syempre, you go together with the same direction. So, okay na, but still maintain physical distancing. And another, go ice skating. Mag-ice skating kung naamoy ice skating. And if nasa gawas, you can go ice skating sa mall, pero diri kay limited lang man po ang makasulod sa mall. So, lain-lain lang. Ang pinaka-nice po kaning mag-biking, di ba? Mag-walk or mag-hike, kay healthy kaya na siya, healthy po na siya. Kaya nga klase nga dating kay healthy siya sa ato And then, how to keep the conversation flowing. So, it's okay to say nga, uy, nervous kay ko, kanang awkward kayo. Kanang just be honest about what you feel nga kanang this is my first time nga makita ta and kasagara mo good virtual ang atong communication, so you can really tell honestly what you really feel. Imuhang gibati ana kung ginervyos ka, then tell your kuan imong ka-date. Then pwede po it's okay nga na curious ka, you may ask some questions. And asking thoughtful questions, especially about another person's dreams, is always a wonderful idea. Kana bitaw it's good to start the conversation like, what are your plans in life? What are your goals? Mga na. So,
you can ask them about their career goals, no? Mga adult people na their favorite hobbies and interests and their travel dreams. So, gwapo ni siya nga paghisgutan. And then, you can also include that nga, asa man ka gusto mag-travel. That is also a good topic, no, when you date. Aside from asking them their career goals, ilang mga hobbies, interests, and others. So, travel dreams. So, after the pandemic, where do you want to go? Mga places that you really want to go after this pandemic. So, tsada na siya nga paghisgutan ninyo. Pero, make sure take note ha, mga ka-online friends. Sa mga gusto mag-date, ayaw mo pag-job interview. Dili nga na nga mga question, no? It's good to ask a question, but only if you use them as a jumping off point for a conversation. So, dili tama, murag ba daw ang feeling nga magkurug-kurug na kag-answer, kay basing masayup ka ka na nainga nga feeling ba, basing masayup o tubag. So, I experienced this. Like, I cannot really express myself. I cannot really express my thoughts, my ideas because I might get, my answer nga, ang ako bitong answer might be wrong or ma-incorrect siya or something like that. So, ask your question, listen to their answer. So, then sharing something about yourself. It is important nga ang conversation goes two ways and that both you are opening up to each other. So, may nga na. Then, remember to actively listen. When someone is talking, you should also listen. Kay if si kag storya makawala gana pud no, nga si kag storya din wa din naminaw imong kauban. So, nga na siya listening and mag-speak ka, mag-listen gid ka. So, mo na siya. So, medyo makatilang ilong. So, kitang-kita ko sa monitor na kinakamot ko yung ilong ko. So, just like asking too many questions can make a date feel too formal. Murag formal na kayo, formal na kayo, magpangutanaan niya. So, mag-joke-joke sad mo pa nagsa. Kung kagwapo, humorous imong ka-date, no? So, himuon niya mga joke, ang mga possible nga mga pangutanan nimo. So, lingaw kay inyong conversation. So, pwede po mo magdula-dula like party games, mga trivia, icebreakers because they take the pressure of having to think a topic to discuss. Sometimes, ma-pressure ka ba? Unsay next topic na mo storyahan? Sige, mas mayo na yung mga icebreaker. Naman ako hingon mo, maghatag mo jokes. And then, pwede po nga kanang sabay maayo nga mga dula-dula ninyo. So, that's it. Okay, so I hope you learned something mga ka-online friends. So mo lang to siya no nga, if are you ready to date during the pandemic? If yes, would you go virtual or in person? And if virtual, then very nice gyapon. Ang naka-nice kay kung virtual, pwede you can watch together. Sa unsa inyong gusto i-watch nga movie, you can eat together, pwede ka magpatudlo og luto, magdungan ba mog luto. Daghan kay inyong pwede actually mahimo sa virtual lang. Kaysa karon, ako, I can go, kung ma-date ko, in my own opinion, no, are you ready to date during the pandemic? Yes, pwede. If lang ha, if na makipag-date, syempre, mo yes lugar ko. Example lang. Nice ani, before mo magkita, tsada gid ang virtual lang sa. Virtual lang sa. Tsada na nga, mo na inyuhang una nga kuan mag-ila-ila mo duha virtually. And then, if safe na, mo gawas, if i-allow na sa government nga mo gawas ta, then, di na gid mapugngan, magkita mo, you can go on a date in person, but following the health protocols. Wear a mask, maintain the physical distancing, no touching man gyud. So, saon man gyud na. So, bawal sa mag-touch. So, kato na, ilhanan nimo siya virtually, and then, lahi na po dayon nga level po tong magkita mo in person. So diha, mas more nga, mas maila na gid nimo siya, daghan na din nimo makita sa iya, mas ma-curious ka, the more you get to know each other very well. So thank you so much mga ka-online friends. No, wala na gid tay oras. It's almost 4 o'clock in the afternoon and this portion is brought to you by Sante Barley, Cepalco, and Bell's Refreshing Juice. So since wala na gid tay oras mga ka-online friends, daghan kayong salamat sa inyong
padayon nga pagsuporta sa atong programa dinhi sa Oro Broadcast Media, labi na sa akong programa sa Afternoon with Miss A. And magkita-kita na sab kita mga ka-online friends karong Sabado, the same time dinhi lang sa Oro Broadcast Media. This is Miss A. Nagpapaalam po sa inyong lahat, maayong hapon Pilipinas. Bye!